Hello guys! Ngayon po ay mag-unboxing na naman tayo ng isang mosquito net. Ang tawag sa mosquito net na to. Binili ko rin na naman to sa Shopee. Ang haba. Walang pangalan, basta mosquito net siya. Tent. Para siyang tent mosquito net. Parang kailangan natin ng gunting. Ay nako. Ako'y nagupit ko yata. Ay, na-assemble na siya. Ready to use na. Assemble na siya, guys. Subukan natin. Paano magligpit nito? Magligpit nito is ganun lang. Tapos ganun lang. Ganun lang. At i-roll mo na. Oh, pwede mo na isa-isa sang tabi. Ganito ka-magic ang ating mosquito net. Subukan natin sa bed ko kung magkasya ba. Yan. Ganun. Dito ako mag-uuna. Paano yan? May sobra.
now safe. Sana mo paggabi. Bye! Ganon. Maganda siya, guys. So, dito na lang siya. Diyan na lang siya. Para pag natutulog ako, iganon ko na lang. O, diba? Andito siya sa loob, nakatago. Ay, naku. Pwede naman ako matulog dito. OMG. At dyan po nagtatapos ang ating vlog. Thank you so much for watching. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. Ito po si Iska and the Losa nagsasabing hanggang sa muli. Paalam!